I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bros, at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video na ating gagawin ay shoutout po. Ayan, at ngayon po ay araw ng Huwebes, April 18, 2024. Time check po tayo, 7:29 ng umaga. Ayan. Okay. Pasensya na po kayo mga broisis kung napakadala ko pong mag-upload ng aking video. Sa totoo lang po busy sa aking mga trabaho. Pagkasabi mga trabaho, hindi lang ho isa yung trabaho ko. May trabaho po ako sa Leos, may trabaho din po ako sa aking mga anak, at sundo ko po sila sa eskwelahan. Sa panahon po natin ngayon hindi tayo pwedeng makampante pagdating po sa pag-iingat ng ating mga anak. Mas sa aming mag-asawa, mas gusto pa namin na kami ang maghatid sundo ng aming mga anak mula bahay hanggang eskwela hanggang sa bahay. Ayan, para po sa safety ng aming mga anak. Tapos trabaho din po ako sa aming barangay dito sa Colgante, at ayun, at meron din ako inaasikaso ng mga paupang bahay sa Laguna, kaya marami tayong racket. Kailangan na po kasi grade 9 na po yung aking anak na panganay na si Prince. Malapit ng grade 10, saka siyempre pagkatapos ng grade 10, alam nyo na kasunod nun, medyo ayun na nga, alam nyo na. Ayun, tuloy po natin yung ating ginagawang video. Shoutout number 1 po sa listahan ko po, ito si Cassandra Hernandez. Pangalawa po si Ate Dang Laureles. Ayan. At sa mga HR po na mga company, mga malalaking company dyan, at kayo po ay naghahanap po ng transport service, highly recommended po yung Sionel Transport Services. Ayan, ang hanapin nyo lang po si Perdi Laureles po ang hanapin nyo. At maganda po yung kanyang serbisyo, magaganda po yung kanilang sasakyan, yung kanilang mga van. Yan, running condition po lahat yun. At hindi tayo mapapaya dito. Ayan, at sa mga HR uli, kung kayo naman po ay naghahanap po ng resort para po sa inyong ginaganap na team building, o may kakilala kayo na naghahanap ng event place, highly recommended din po yung Leos Resort and Event Place. Ayan, i-search nyo lang po yung Leos Resort sa Facebook. Meron po silang Facebook page, at yung aming po admin, yung aming butihing mabait na admin ang inyong makakausap. Ayan. Sa mga ikakasal, especially sa mga parting mga south, kung gusto nyo pong makarating sa north at naghahanap po kayo ng magandang event place, try nyo po ang Leos Resort. Ayan, pwede po kayong mag-ocular through Facebook muna. And then may mga picture na pong mga nakapost doon. Meron po siyang function hall. At the same time, function hall, okay na po siya. Tapos na. Napakaganda. Fully aircon. Marami po siyang aircon actually. Napakalaki. Capacity is nasa 200 pax capacity.
Tapos po, sa mga mag-overnight po dito sa Leo's Resort, meron po siyang kumbaga meron siyang basketballan, bilyaran, videoke room, fully aircon. Tapos may dalawang room, yung isang room pang couple room, pangalawang room naman po is family room. So capacity 38 packs. May kitchen, pwede kayo magluto, meron siyang gas stove, meron siyang rep para sa mga inumin ninyo na gusto nyo ng palamigin. Ayan. Tapos meron siyang microwave oven, yun, yung water dispenser. Tapos meron siyang fish pan. Ayan, sa mga mahilig mingwit. Yan, mahilig mga well. Ayan, pwede po kayo mga well. Swimming pool. Ayan. Tapos napakalaki po ng kanyang garden. Napakalawak. Marami pong nagsiset up dyan ng mga catering. Diyan po silang lalagay ng mga pagkain at saka table at saka ng upuan. Ayan. Makikita nyo po sa kanilang Facebook page yung setup po ng mga catering. Tapos yung kanyang parking lot napakalaki. Kasi po ang 50 na 4 wheels. Yan, kasi po napakalawak po ng parkingan. Very exclusive po kayo pag nandito po kayo sa Leo's Resort. Po, safety yung mga sasakyan po ninyo. Tapos may bantay, may nagbabantay para po sa safetyness ng sasakyan ninyo. Mag-message po kayo sa Leo's Resort and Event Place. Ayan. Okay, next tayo sa shoutout kay Porciso Canha, Randy Poon, Vicente Balmer Jr., RJ Nevera, Beverly Makiling, Roselyn Horado. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay John Paul Sentin, Roden Tabares, Joseph Espano, Eileen Lazaro, Emil Aguilar, Marlon Albesa, Lino Alera, Megan Go Nabi, Sinpay. Yan, shoutout po Sinpay, Josie Biray, Ryan Prida. Yan, shoutout po. At shoutout po kay SNF Tracker, aka Tracker Look. Ayan. Si SNF Tracker po, siya po si Papa Bear. Ayan. Mahilig po siyang magkakakanta. Mahilig po siyang magpag-duet sa mga kapatid po nating OFW na sa ibang bansa. Ayan, yung mga naglilibang po na ating mga kababayan sa ibang bansa. Ayan, madalas po niya makaka-duet yan, mga yan. Ayan, shoutout po sa inyo. Si NF Tracker po, mahilig din siya mag-alaga ng mga kalapate. May mga kalapate siyang alaga ngayon. Actually, yun talaga yung hilig niya pag-alaga po ng kalapate. Kaya yung kanyang kalapate dyan sa bahay po, napakarami. Apo. Ayan. Mapagpalang araw po sa ating lahat. At dito ko na po tatapusin yung ating video. At maraming salamat po sa mga pagsubaybay, panonood ng video. At wag po sana kayo magsawang magbigay ng suporta sa aking YouTube channel. Ayan, sa aking mga silent viewers, shoutout po sa inyo. Sa mga bago nating subscriber, ayan, shoutout po. Maraming salamat po sa pag-subscribe, pag-like po ng aking mga video. Ayan. At paki-supportahan din po yung YouTube channel ng aking Madonna. Ang kanya pong pangalan sa kanyang channel ay Madonna ni Aqua. Ayan, very informative din po yung kanyang mga video.
Yung mga sinishare po niya mga video ay tungkol sa pagluluto, project sa eskwela, paano gumawa ng project sa eskwela na kung paano tayo makakamura, o kung ano yung mga magagandang pwedeng gamitin. Ayan. Paano po mga Francis, dito ko na po tatapusin yung ating video. Shoutout po sa mga kapatid natin FW. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroon. Lagi po kayo mag-iingat. Yan. God bless po sa ating lahat.